Good evening guys! Katapos natin mag-grocery sa SNR tsaka sa SM. Alam nyo na kasunod nun, mag-grocery haul na tayo. This time, pang 2 weeks yung binili namin. Or more pa. Dahil alam ko na by weekend ay hindi ako makakapag-grocery. Dahil magiging busy kami dahil sa weekend ay birthday ni Kyle. 13th birthday niya. Kaya... Sabi ko kay daddy, kailangan mamili na kami ng good for 2 to 3 weeks at least. And hindi pa lahat dito nakalagay yung mga kailangang frozen, nasa rep pa. Mamaya ko na ilalabas yon kapag nandoon na ako, kapag yun ang haul ko para mabilis ko rin siyang mabalik sa rep. Sa ngayon, yung uh, isang salmon pa lang yung nakalabas kasi tinuto ako na yan para lulutuin ko sa dinner namin tonight. And ito pa yung mga naka nakalatag ito sa counter. So, ayan, simulan ko na guys para matapos na rin agad ako at makapagluto na ako, makapag-prep na ako ng dinner namin. And sisingit ko na lang kaagad dito yung mga clip ng mga nagamit na namin or na-consume na namin na binili namin. Unahin ko ng i to guys. Itong uh, binili namin na uh, Red Velvet na Marble Loaf Drizzle. Nakasale to. Ang original price niya is p na Naka 100 off siya. Kaya 195 10950 na lang siya. And ayun nga, Red Velvet to. -tikman na tikman ni Daddy to eh, Kagabi. And masarap na tikman namin Daddy ng konti. And ngayon, gustong kainin ng mga bata for merienda. Kaya, i-hold ko na siya. Dahil baka maubos sa to o I don't know kung may matira pa. Sulit to. Ang sarap niya. Ngayon ko na natikman tong red velvet marble ng ano eh, SNR. Simulan natin dito sa Center Island. So yung first one naman dito is itong triple chocolate na ring cake. Buy one take one to and 359 siya. And isa na lang yung natira. Nahubos na yung isa. Tuesday na kasi guys ngayon and ngayon pa lang ako makakapag-haul. And kung may kita nyo rin, bawas na nga yung gilid niyan. Kasi nabawasan nila kayo ng umaga yung breakfast. Nila alam na meron pang isa sa kwarto namin. Kaya ito yung kinain nila. Pero okay lang naman yun. Nagang binibili naman to para kainin. Kaya sabi ko kung kahit hindi ko pa na okay lang. Go consume na nila. Sa to sa laging binibili namin sa si SNR kapag nakaseal siya. Gusto ng gusto ng mga bata to. Next one naman is itong Eden Cheese na original. Naka buy 2, save 25 to. Kaya 143 ang isa niyan. So, less 25 pesos. And 430 grams yung isang bar niya. And next one naman is tong olive oil na spread. 500 grams to and 169 lang siya. Madami na yan. Kaya ito yung gustong binibili ko. At saka olive oil siya. Mas healthier. And table yung brand niya. Pasensya na pala kayo guys kung may marinig kayong mga ingay pa rin ha. Dahil may katrabaho pa rin sa si steelworks eh. Plus nakabukas ng electric pandal na. Pakainit na talaga ulit ngayon. And next one naman is itong chocolate seashells. Belgian na chocolate siya. This one is 349 by 1 take 1 and 240 grams yung each box. Hindi pa namin natatry ito pero sabi ni daddy parang ito yung pareho sa mga binibigay sa akin dati. Noon sa Singapore pa siya pa nag-uwi siya ng pasalubong. And next one naman is itong coca na laksa singapura flavor na noodles. Sobrang favorite namin ngayon to. Last time diba, bumili kami ng isa nito, tinry lang namin siya. And nagustuhan uh, talaga namin lahat, kaya bumili ako ng tatlo nito. And dalawa na lang yung dito kasi nakain na namin nung uh, Sunday yung isang uh, buo. Dahil five lang naman ang laman niya sa isang pouch na ganito. Five packs and 90 grams yung isang uh, pouch niya. So, 450 grams yung total. And ang sarap ito, talagang laksang-laksa yung uh, lasa niya. And ikaw na bahala kung ano mga gusto mong i-add para mas lalong ma-enhance or mas matuwa ka sa laksa experience mo na instant noodles lang. And next one naman is itong corn pops na sweet corn flavor. Ang net weight ito is 520 grams. Dalawa yung binili ko pero nakita nyo naman ang itsura ng isa. Sobrang favorite ni Bunsu yan and uh, dalawa nga yung kinuha niya kasi yung isa daw para sa birthday niya, iyahain para pag nagiinuman and uh, 143 ang isa nito. And kumuha rin kami ng Coke na Zero Sugar, ito yung 1.5 liters, 61 pesos ang isa niyan pero nakapromo sila ngayon na buy 3, save 15. Kaya nakasiba ko ng 30 pesos kasi 6 yung kinuha namin. And para rin sa party ni Kyle yan. Next one naman is itong Massimo na Wafer Cubetti. This one is 209 and 250 grams ang isang pouch na ganito and naka buy one take one siya ngayon. Mahal na nga presyo niyan eh. Alam ko dati na bumibili ako ng buy one take one niyan. Parang mas 100 plus lang talaga to. And kumuha rin kami ng isang red label na Johnny Walker. 759 naman ang 1 liter na to. Dahil nga may party party kami sa Saturday. Next one naman is itong Delico na Cookies and Cream Wafer. This one is 199. Naka buy one take one din siya. And then sa likod naman niya yung Pringles. Kumuha kami ng apat, 109 ng isa niyan. Sour cream and cheddar cheese yung flavor. Next one naman is Oreo. By twos ang Oreo. This one is 127 yung dalawa. And ito yung mga gulay na kinuha ko sa SNR. Um, white onion, 98.95 per kilo siya. And 3 kilos to. So, ang total niya is 341. Nabawasan ko na yan actually dahil nagduluto-luto na ako and ginagamit ko na siya dahil walang-wala na wala talaga akong sibuyas. And kumuha rin ako ng potato. This one naman is 192.95, 1.25 ang weight nito. Ang total price niya is 241.19. And kumuha rin ako ng karos. And paplan akong gumawa ng curry at saka ng aros alokobana. This one naman is 189.95. Ang weight nito is 0.865. So, ang total price niya is 164.31. And, uh, kumuha rin ako ng cucumber para sa big sushi or pang snack snack. Naka buy one take one to. Ang unit price niya is 112.95. Ang net weight nito is 1 kg. Total price niya is 120.86. Pero naka buy one take one nga siya kaya mayroon pang isa sa likod. Pag 1 kg ito nga cucumber na naka buy one take one. And next one naman is itong winter harvest na roasted seaweed. This one is 489 and 10 pack na yung laman niya na tag 12 grams. Next one is itong Hershey's syrup na caramel flavor. This one is 200 29 and dalawa na yung kinuha ko kasi laging out of stock yan. Kaya since meron ngayon, magsastock na ako ng dalawa. Next one is itong Scotch Bright na Easy Clean, Cleaning Power Without Scratch na Scrub Sponge. This one is 103 and tatlo na sa isang pack. Next one naman, ito yung something to try. Malik kasi si Kyle sa ano, cream cheese na spreadable para dun sa mga uh, waffle. This one is cream cheese na cheddar cheese. This one is 199 and uh, gaano ba kadami na to? Hindi ko makita kung ilang grams siya. Ayun, 500, 500 grams na yung isang jar na to and 199 lang siya. So tatry namin kung okay. And the next one is wheat wheatgrass. Tuwing nag-SNR kami, at saka merong free taste ito, lagi itong hinihingi ni Bunso. Lagi siyang humihingi ng free taste kasi daddy. And gustong gusto niya to Kaya, ayun, sabi namin ni daddy, bumili na kami. And okay naman siya. Marami siyang health benefits. Hindi ko na na-videohan kung ano yung mga sinasabi niyang health benefits niya. Maganda siya sa may mga high blood, sa may diabetes, um, yung mga prone sa cancer. Hindi ko maalala kung anong cancer yung tinutukoy niya. Pero syempre, Ah uh, kailangan pa rin kumain ng healthy tsaka healthy lifestyle para talaga maiwasan yung mga ganong sakit. Pero this one nga is 1,349 in that 20 grams na 45 sachet ang laman nito. Tatlong boxes siya. Ayan. Tagpa 15 ng laman sa isang box. And masarap siya. Para siyang yung tea Blends ko na superfood. Pero ito kasi may honey na. Kaya, masarap na yung lasa niya. Hindi mo na siya kailangang ihalo pa sa juice. Lagay mo na siya sa water and uh, good to go na. And kailangang ilamin mo to with empty stomach. Next one naman is itong interfolded na paper towels. Six ang laman nito and 175 pulls siya per pack niya. And this one is 274. Next one naman is itong Domex na professional toilet and bathroom cleaner. 500 ml na yung laman niya. And this one is 144. Dalawa yung kinuha ko nito. And kumuha rin ako nitong velvety soft na facial tissue, 200 pulls na ang laman nito. 2 ply siya and uh, apat na box yung laman nito and this one is 259 naman. So yan na lahat yung mga napamili ko sa SNR na hindi frozen na hindi kailangang freezer Ngayon naman, susunod na sa panggiting ko, ito yung mga from SM na. So, yung first one is yung crab and corn soup. Tatlo yung kinuha ko. Kumuha rin ako nitong ginger powder. And this one is 17.50, 30 grams na siya. Kumuha rin ako ng sesame seed. This one is 18.50, 50 grams naman siya. And ito, si daddy ang kumuha nito. Ito try daw namin, kimchi. Ano basa dito? Jigay? Jigay? Di ko alam. Masa yung kimchi na soup. And uh, 49.50 yung price niya. Pero I'm not so sure kasi actually itong mga uh, babanggitin ko na SM na groceries, hindi ko ganun ka-sure kung tama yung price kasi ang labo ng resibo. Nahirapan akong makita. And next one naman si itong queso na cheese slices. 20 slices na ang laman nito. 250 grams. And this one is 90 pesos. Next one is itong jersey na evaporada. 34.75 naman each can. And anim yung kinuha ko nito. And kumuha rin ako ng all-purpose cream. 250 ml to and this one is 49 pesos. Mas gusto ko yung jersey kesa sa Angel pero wala silang jersey ngayon. Kaya Angel yung kinuha ko. Ang mahal kasi talaga ng Nestle. Nestle talaga ang laging ginagamit ko. Pero yung jersey nagwo-work naman para sa akin. Kasi sobrang mahal na. Kaya ito na lang kinuha ko. And kumuha rin ako ng Coke in Can yung zero sugar 6 times 320 ml ito and say 15 daw this one is 19450 kumuha rin ako ng dalawang pineapple juice na unsweetened this one is 3850 para sa pork home yan at saka sa baby back ribs. Yun yung mga bala kong lutuin. And kumuha rin ako ng chunky corn tuna for naman yung kinuha ko nito. And this one is 42 pesos. Kasi plan ko mag-bake sushi sa dami rin ng aking nabiling cucumber. And uh, kailangan ko rin ubusin yung mayo na meron kaming stock. Meron pa akong stock nito pero madalas din namin ginagamit to. Even sa spread, gusto uh, gustong gusto ni Kel talaga ng tuna pati sa waffle. Next one is uh, pansit kanton. Ito yung sweet and spicy na flavor. Yung 6 uh, ang laman sa isang pack. This is 84 pesos and dalawa yung kinuha ko. Next is yung uh, pure na cornstarch. 51.50 naman ito and 400 grams siya. Next one, itong chocolate chip ng Febisco. Yung isang tab na 600 grams. This one is 249.50 and uh, si Kyle ang kumuha nito yung uh, tikoy. Meron pa kaming isa. Yan eh, ang gusto niya dito. Binabalok to sa lumpia wrapper. Nalagyan ng cheese. Tapos pinafry ko. Gusto ng gusto niya to. Eh, naka-sale to. Buy one take one. 183. Meron pa kaming isa. Pero kumuha pa siya. Gusto ng gusto talaga niya yung tikoy. Pang merienda. And next one is itong fiesta na spaghetti. Yung party size. 800 grams siya per pack. Tatlo yung kinuha ko. This one is 76 pesos. Kumuha rin ako ng isang kilong brown sugar. 82 pesos naman yan. And kumuha rin kami itong 8 pieces na silvanas. Hindi ko maantindihan ma kung 116 ba yung presyo niya or 176. Kasi so, nga sabi ko sa inyo, ang hirap mabasa ng resibo namin. Pangit yung pagkaka-print niya. Pero masarap itong uh, silvanas na to. Ayan yung brand niya. And next one si itong Hershey's na semi-sweet na chocolate chips. Ang net weight ito is 340 grams and 259.50 naman to. And uh, Next one, itong facial tissue na travel pack. So, para kay daddy to, para sa kotse, 1975 naman siya. And kumuha rin ako na trash bag. This one is 52 pesos and large yung size niya. 10 bags na ang laman niyan. And bumili rin kami ng soap namin, yung mestiza. 125 grams yung isang bar and 62.75 to bumili ako ng anim. Ubus na kasi yung ginagawa kong soup. Kaya bumili muna kami ng misisa dahil di pa kami nakaka-order ulit nun. Next one naman, si itong facial tissue. Again, yung junior pack naman. And for yung laman nito sa isang ganitong pack and 46.50 to, dalawa yung kinuha ko para sa girls yan pangdala nila sa school or pag umaalis, maliban sa wet tissue, may dala rin silang mga ganyang facial tissue. And si daddy ang kumuha nito, nalagyan daw niya ng ball pen. Ewan eh, para sa office yata. This one is 85 pesos. And next one itong Simply G na perfume shampoo. Maganda to. Matagal ko na nakita to sa friend ko and na ko na siya last time nung mag-grocery kami sa SM and okay siya. Actually nakaubos na kami ng dalawa niyan. And yan yung gustong gusto ulit pa rin namin. Kaya ito na pinili kong shampoo. Meron pa kami nung keratin niya. Kaya shampoo lang ang binili ko. And this one is 91.50. 220 ml na yung isang tube na ganyan. Mura pa, di ba? 91.50 lang. And try nyo. Maganda siya. And ang bango niya. And next one naman is itong insoles. This one is 66 pesos. Para kay Kel talaga yung sapatos niya. Si daddy ang nakakita niyan. And next one is itong aluminum foil. 88 pesos naman to. 12 meters by 30 cm wide. Ubus na kasi aluminum foil ko. Hindi ko naman siya madalas ginagamit. Pero okay din na meron on hand palagi. And ito yung pinag-iisipan ko kung bibilhin ko ba o hindi. Meron na akong ganito pero yung clear din yung lid niya. And gusto ko tong malaki na nasa ilalim. Actually may nabibiling hiwalay na ganito, yung malaki sa ilalim. Kaso green yung takip. Gusto ko white yung takip or clear. Kaya ito na lang binili ko. This one is 229. May dalawa ka ng ganitong nga. Uh, mas maliit. And ito, ayan, isang buo siya, malaki sa ilalim. Para sa freezer to, guys. May nag uh, tatabi ako ng mga meat na kailangan kong i-transfer ng lalagyan. Pag hindi okay yung mga lalagyan, and uh, o kaya nagmamarinita ako. Yan yung gagamitin ko kasi yung mga glass sobrang bigat para sa freezer, mas okay 'yun na pag nagpe-prep lang ako or pag nagbe-bake ako na kailangan ko rin i-freezer or fridge yun mas okay siya. Pero pag ito, kung nagmamarinate lang naman, okay na tong ganitong plastic lang. Dalawa pala yung kinuha ko nito and yun nga, 229 siya. Next one is itong uh, SM Bonus na Jasmine Rice. 10 kg to and uh, 765 naman yung price niya. Mas gusto ko yung Jasmine Rice ng SM kesa sa SNR kaya sa SM na ako bumibili ngayon. Tapos na tayo sa laman ng Center Island. Punta naman tayo sa ibang counter. Dito naman tayo guys. And mabilis ng tuwa. Hindi masyadong iisa-isahin talaga to. Dahil anong oras na rin, kailangan ko na mag-prep para sa dinner namin. So yung first one, yung chocnut. This one is 49.50, 200 gram siya. Isa lang kinuha ko. And then, yung Tiger, this one is 75.50. And ito yung something na itatry namin. Si Kyle nakakita nito. Actually, tinuro ko kay Kyle. Bili kasi kami sa seaweed. And tatry namin itong seaweed rice crackers. 98 pesos to and 100 grams lang siya. Next one naman is yung Jewberry na yogurt cake. Ang sarap nito. 92.50 to and sampu yung laman niya sa isang pack. Lagi kami bumibili ito ngayon. And gustong gusto ni Achi yan. Ako rin gusto ko yung lasa nito. Kasi sila Shobe, kinakain din yan. Even si Daddy. Kasi lang yata hindi mahilig dyan. And si Achi, na-miss na yata yung special mamon. Kumuha siya ng isa lang. 6 yung laman niyan sa isang pack. And 106.50 yata ang Isang pack niyan. Hindi ko masyadong maintindihan yung uh, price niya kasi. Next one naman is yung Dewberry na Blueberries and Cream. This one is 85 pesos. 10 din yung laman sa isang pack. And next one is yung Hansel. 10 din laman to sa isang pack. And this one is 69.50. And ito naman yung mga chips na kinuha namin. Kumuha kami ng movie. Mr. Chips Nova. V-Cut. Mas madami yung V-Cut. Apat kasi talagang gusto namin yan. Piatos. Alam ko ako kumuha ng maliit. Si Shobby ating kumuha ng malaki. Tapos, Marty's, And, uh, ito yung bagong favorite namin ni Kyle. Yung Leslie's na may jalapeno. <laughs> yung cheesy na jalapeno. Mas gusto ko yung lasa nito kasi sa Cheetos na jalapeno. And, uh, dalawang kinuha namin yan. Tapos, kumuha kami ng five na snack. Kumuhinig kami ni kases na ako. Hindi ko naisa-isahin yung presyo ng mga chips. Okay na yun, guys. And, next doon tayo sa mga frozen dito naman tayo sa mga naka-freezer na pinamili namin. Kaya hinulik ko siya kasi ngayon ko lang siya ilabas and babalik ko rin siya agad kata ating mag-haul. And i-insert ko rin yung video ng ground pork na kasama dito dapat kaso ginamit ko na siya. Sobrang good deal yung uh, ground pork na yon kaya kahit wala talaga siya sa meal plan eh napabili kami ni Daddy. Next one naman sa haul natin is itong uh, ground pork. And, uh, ang unit price is 189. Ang dami nito, guys. Dimang kilo siya. And, uh, kapag bumili ka ng per kg lang, nasa 289 siya. Pero, pag ganitong maramihan, ang bibilihin mo, 189 lang. Kaya naman, kahit hindi ko kailangan ng ground pork talaga, hindi nakalagay sa meal plan ko. Kumuha kami itong ground pork. And binago ko na rin ang meal plan ko for 2 to 3 weeks para ma-incorporate tong ground pork na to. Sobrang sulit deal to sa SNR. Ang naging total price nito is 962.96 kilos siya. And uh, kumuha rin ako ng spring onions. Tatlo to na ko na kaninang umaga yung isa. This one naman 470 per kg. And uh, 21 pesos tong isa. And yung isa is 23.50. Tatlo nga to, gaya ng sabi ko, ginamit ko na sa katsu doon kaninang umaga. Gaya nung red velvet kanina, pinapakita ko na to kasi lulutuin ko na siya guys. And hindi pa ako nakakapag grocery haul. Maybe tomorrow may oras na ako para grocery haul to. And nire-ready ko na rin yung paglalagyan niya. portion ko rin ground pork ito and kikipon siya sa freezer. portion ko na yung meat. Ito mga 1 kg to and then half kg yung tatlo. And may naiwan pa ako 1.5 para sa lulutuin ko ngayong gabi. Nagiging ko na sa freezer to guys start tayo dito sa salmon fillet. Dalawang salmon fillet na ibinili ka agad namin kasi yung request sa mga bata for 2 weeks kasama yung salmon sa meal plan namin. Gusto nila yung honey glazed sriracha salmon. Or nag-iisip ako ng iba pa pero sabi nila yun na lang daw with broccoli. Ang unit price ito is 1,089 and 1.265 kg ito and the total price is 1,377.59. Ito namang isa, naging total price naman is 1344.92. Gustong gusto ko rin ito kasi napaka easy gawin and healthy pa. Tapos papakain ko ng broccoli yung mga bata kasama nito. And next one naman is itong uh, Farmer's Best na broccoli. This one is 199 and 907 grams ang laman nito. Dalawang bag yung kinuha ko. Kumuha rin ako ng isang Pure foods na tender juicy na jumbo hotdog 200 pesos to 1kg siya si Atchi kasi nag-request siya ng hotdog ang taga-tol -taga ko ng hindi bumibili ng hotdog kaya pinagbigyan ko na at uh, inalala ko na gusto niya ng hotdog next one naman is itong members value na chicken drumstick ang unit price to is 170 ang weight niya is 3 kilos and total price is 524.62 ang mura nito, kaya lagi akong mabili nito kapag nag snr kami and kapag may space naman sa freezer. Next one naman is itong American Ribs. Ang unit price na is 389. Ang net weight ito is 2.675. Total price niya is 1,040.58. And plan kong gawing baby back ribs to. And next one, si itong pork sukiyaki. Ang unit price na is 383. Ang weight nito is $1, 0.605 Ang total price ay 6,14.72. This one naman, plan kong ipang sangyupsal namin to. Nami-miss ko ng magsangyupsal. So, isang weekend, gusto kong magsangyupsal kami. Next one naman is itong pork na spare ribs. Ang unit price niya is 379. Ang net weight nito is 1.725. And total price is 658.78. I-steam lang namin to and gustong-gusto -gusto kasi ng mga bata yun, yung steam na spare ribs. And naghanap kami ng masarap na recipe. Hopefully, maging successful yung pagtatry namin yan. And next one, si itong uh, pork cubes. Ang unit price ito is 399. Ang net weight niya is 1.8. And ang total price ito is 722.19. Bala kong gumawa ng pork humba dito or kung hindi naman hatiin ko siya pork humba tsaka sinigang siguro tingnan natin kung ano ang kalalabasan niya or pwede rin pork adobo next one naman is itong Thai filet ang unit price ito is 299 ang weight niya is 2 kilos total price niya is 614.74 dalawa yung kinuha ko niyan and yung isa naman is 627.30 ito naman, plan kong gawing tong chicken lasagna roll-ups. Kailangan kong maubos yung bechamel sauce na meron ako. Kaya gagawa ako na lasagna roll-ups for this week and next week. And yung mga bata rin, sobrang nire-request yun. Dapat nung Christmas ko nagawa yun o nung December time, yung ganong season. Pero March na ngayon, ngayon pala ako nag-start magluto ng lasagna roll-ups. Sobrang utang ko sa kanila yon kaya kailangan kong magluto-luto nun. So, itong dalawang kilo, good for dalawang lutuan na yan. So, yung isa, hindi ko alam kung uh, pinaplano kong gawing karage or gagawin kong chicken alaking or magiging chicken lasagna roll-ups din siya talaga. And last but not the least, From SM naman to, yung lahat ng binanggit kong frozen is from SNR. Ito lang ang galing sa SM. Yung honey cured bacon, 1 kg to and this one is 485. Minabibilan ako ng bacon sa may palengke ng kalentong kasi di pa ako nakapagkalento. And kailangan ko ng bacon sa chicken spinach na lasagna roll ups. Kaya wala akong choice kundi bumili nito. Mas mahal to ng 100 pesos pero wala akong magagawa. Kailangan ko na to. Hindi ako makapunta ng Kalentong anytime soon. So, ayan na lahat ang ating mga frozen and ang mga updated price niya sa SNR. And ito ay good for 2 to 3 weeks na food namin. And ang naging total ng grocery trip na to is 24,000. Naka 17,300 plus plus kami sa SNR. And 6,600 plus plus naman sa SM, kaya naging total niya is 24,000 something. And uh, ngayon na lang ako na grocery ng ganito malakihan. Actually, mas gusto ko to yung isang bagsakan, pero ang mahirap lang talaga nito yung pagsustore ulit. Sa ref, <laughs> mas mahirap lang talagang asikasuin siya ng isang bagsakan, nakakapagod. Pero mas tipid talaga yung maggrocery ka ng once a month lang kasi mas nakakaiwas ka sa mga bilihin na hindi naman dapat talaga yung mga wala naman sa grocery list mo. Kasi every time na pupunta ka ng grocery, kung weekly yan, may madadampot ka talaga na hindi naman kasama sa listahan and mas nalong lumalaki yung budget pag monthly ka lang, mas iwas talaga yon. And uh, mas sulit din sa effort, tipid sa gas, sa parking, kung may parking yung uh, pinupuntahan yung mga grocery stores. Hopefully, makabalik na nga kami sa every two weeks or once a month lang kung mag-grocery. Kaso, yun na nga, babalit din naman ako sa grocery or sa supermarket para naman sa gulay. Kaya, yun lang. Yung mga meat hanggat mahaari, ayoko pa rin sanang bumili ng madamihan na. Pero yung mga good for two weeks, okay na rin sa akin yun. Kasi ang hirap din na, minsan pag wala kami talagang oras, nagiging sobrang busy. Hindi ko na alam taga kanong lulutuin namin. And ang hirap naman na pipili ng pagkain sa labas, mas magastos talaga yun. Maganda nagluluto sa bahay. Kahit pa mas mamahal yung mga lutuin nyo, mas mura pa rin yun kapag kayo ang nagluto. Kung order kami ng ribs sa labas, magkano ang isang order? Nasa 500. Ganon din ang salmon. Nasa 500 ang isang order. So, isang tao palang 500 ang kakainin. So, that's it for today, guys. Kailangan ko nang magluto ng dinner. Thank you so much for watching and see you in the next vlog. God bless! Bye!